Ayaw mo tayo magsalita. Para hindi kita saktan sa katawan niya. Yung totoo, may gusto ka sa kanya, wala. Sumagot ka, may gusto ka sa kanya, wala. Ayaw. Ayaw tayo pagpinggan. Alam na magnetiko. Palitan. Matigas ulo. Ayan. Sige. Ayaw mo ng posporo, ha? Gusto mo ito, ha? Ano? May gusto ka sa kanya, wala? Ako ba hindi? Wala na siya. Wala na siya sa ulira. Ano? Ay, sige, sakit yan, hindi. Pinagbibigyan kita bilang alipin ni Yesu Cristo. Tama ka hindi? Tama ka hindi? Kilala mo ba si Cristo? Kilala mo? Tatakot ka sa kanya? Opo! Babae ka lalaki? Amen. Babae ka lalaki? Kung kilala mo si Yesu Cristo na Panginoon mo, sagutin mo lang ang tanong ko kung babae ka lalaki. Buwikat na espiritu ko. Nakangalan. Ano? Iiyak ka mo na lang na pagkasal na katawan yan. Hindi ka naman makakatakas dyan. Ayaw pa rin. Tao ka ba hindi? Tao ka hindi? Gusto ko ikaw magsalita kahit nakikita ka sa kanya. Maniwala ka, kakabitan kita ng gusto ka. Paniniyagin ko to. Binibigyan kita ng pagkakataon. Tao ka hindi? Tao ka hindi? Kahit mamatay na sa pagkakataon sa ayaw. Pahirapan mo na natin. Pangit ito. Ayaw magsalita din. Ay, tinutorture na ito. Ano? O, torturing kita na torturing kita na yan. Lalaki ka babae! Gusto ko ikaw magsabi sa mga katawan. Kahit ayaw mo gamitin ang boses niya. May gusto ka ba sa kanya? Wala. Kilala mo si Cristo? Kilala! May takot ka sa kanya? Meron! Babae ka lalaki? Babae! Sige. Anong kinagagalit mo sa kanya? May galit ka ba sa kanya? Wala. Buhay kang tao, hindi. Patay. Patay ka na. Eh, bakit ka sumaming sa kanya? Anong kinagagustuhan mo sa babae niya kung patay ka na? Inatanong kita. Kung babae ka, ano naman karapatan mo na pumasok sa espiritu niya na pag-aari ng Yesu Cristo? Anong kinagugustuhan mo sa kanya? May gusto ka ba sa kanya? Wala! Alam mo, babae ka. Ang ibig ko sabihin, may gusto ka ba sa katawan lupa niya kung anong kinagugustuhan mo? Bakit ka sumasapit yan? Saan ka ba nakatira? Sa loob ng bahay nila? Sa labas ng bahay nila? Sa muto na kita? Saan ka sa banda sa loob nakatira? Saan? Sa baba! Sa baba ng bahay nila? Matagal ka ng batay doon? Eh kaso maitim ka eh. Ibig sabihin, espiritu mo masama. May gusto ka sa asawa niya? Wala. May pagnanasa ka sa buhay na tao? Wala. Eh bakit gusto mo tumira sa katawan niya? Gusto mo pang mabuhay sa mundo? Nakikisabi ka sa kanya? Mabigat ka sa akin. Buwato yun, hindi siya mo mabubuha. Paniwala ka sa akin, ano to? Tingnan mo kung mabubuha to. Mabigat na, nangangamit na kami ko. Ano? Alisin mo yung nilagay mo sa kanya. O, dali, kalasin mo. Bisa mo.
Tanggalin mo lahat. Dalawang kamay. Tanggalin mo na. May timang espiritu ng babae. Pero siguro ako yung kapatid niya. Sumahan. Namatay. Lalaki. Lalaki. Biglaan. Biglaan. Mamaya, tatanong ko. Okay ka na. Yung namatay yung kapatid niya lalaki, anong kinamatayan? Pumasok ka ba sa kanya? Hindi. Sino nagbigay ng sakit doon? Tinatanong kita kung sino nagbigay ng sakit sa kapatid niya lalaki. Hindi ko kilala. Taong, buhay na tao nagbigay ng sakit o hindi? Hindi. Elemento sila, hindi. Elemento. Doon din nakatira sa loob ng bahay nila. Oo. Ilan kayo sa loob ng bahay nila? Marami. Gaano kadami? Abot na 10, 20? Oo. Mga elemento, ano na, meron bang elemento na kakagusto rito? May nakikita talaga akong lalaki rito eh. Ito to, ilan kayo sa ng katawan yan? Pahihirapan kita. Ikaw muna kung tatarget eh. Ilan kayo sa ng katawan lupa, espiritu nito? Ilan? Ilan kayo sa ng espiritu niya? Pera pa sa'yo. Ilan kayo sa ng katawan niya? Ayaw mo ko sagutin. Bakit natatakot ka dyan sa itim niya? Bakit ayaw mo sabihin ng totoo? Ilang kayo sa espiritu niya? Ayaw mo kong pansinin, ha? Maniwala ka. Matakot ka dyan sa katabi mo o matakot ka sa akin? Ha? Itaas magniti ko. Amen. Okay. Ilang kayo sa katawan yan? Ilan? Sa pangalan ni Jesus. Ilang kayo sa katawan yan? Kakampihan mo pa yung pangit na sunod ng katawan. Ilan kayo sa katawan yan? Ilan? Takot ka dyan sa masamang espiritu niyan. Sige, kung ayaw mo yan, natatakot ka sa kanya. Kalasin mo yung nilagay mo sa kanya. Dalawa kayo sa ng katawan yan. Kanina ko pa nakikita yung lalaking may ganyan. Okay. Anong kinagugustuhan mo dyan? Bakit gusto mo tumira sa espiritu niya? Gusto mo pa bang mabuhay sa mundo? Na magsapin dyan, ibig sabihin makisama ka dyan sa loob ng katawan niya? Aalis ka sa loob ng katawan niya, naiintindihan mo? Pati doon sa bahay nila, lalayas ka ngayon. Yan, maraming bakanting lobby dyan. Tumira ka dyan, kahit saan. Mas! Dito yun, mas masama, galing sila. Yung totoo, yung espiritu bang nasa loob ng katawan niya na hindi nagsasalita niya, diktik na yun, na pangit na yan, may gusto ba siya rito? Pag ako pumasok dyan sa espiritu niya, maniwala ka sa akin, papapasukin yung mga ng Diyos, i-re-remove nila sa akin yan. May gusto ba yung espiritu niya sa loob ng katawan ng tao ito? Wala! Eh, anong ginagugusto mo sa katawan niya? Bakit gusto niyo tumira dyan? Hindi ko wala. Paano ka nakapasok dyan? Imposible yung paano ka nakapasok ng ganun kabilis. Bisa mo. Paspas. Tanggalin mo hindi. Bisa mo. Kaya. Paspas na ng paspas. Tanggalin lahat yan. Kailan po ba ito nila sila? May ilang buwan na. Kasi pa. May pa lang. Paspas! Bilisan mo! Ayaw magsalita ng pangit niya na sa ulo kata mo. Ikaw na itim na babae. Palalayain kita. Masino ba kinakatakutan mo? Yung pangit na sa loob ng espiritu niya rin? O yung sa Panginoon mo na si Yeso Cristo? Gusto mo ba sumama sa kanya o sumama ka dyan sa may itim na yan?
Marami kayo sa loob ng bahay niyan, di ba? Di ba? Tingnan mo. Ganun ko lang. Mapapalis natin dito sa loob ng katawan niya. Pero yung mga nandun, hindi natin mapapalis kasi hindi naman siya sumasali dyan. Kung sumanid yan, kakalasin ko. Ha? Hindi naman yata pinapakalam na asawa eh. Ito lang yung dalawa eh. Ito lang tatargetin natin. Kasi ito lang papasok. Ano naman tawagin natin yun? Alam mo, may puntahan siya rito. Wala na. Gas pa rin. Wala na. Ibig sabihin, wala na. Malis sa no? Hindi, nandiyan pa rin sila. Wala rin mga sakit. Nandiyan na sila. Bilisan mo na, huwag kang iyak ng iyak. Gagaling ka. Ilang taon ka na patay? Hindi ka nakaluluwa. Ilang taon ka na? Matagal ka ng patay. Hindi mo na mabilang kung ilang edad mo na. Papipiliin kita. Titira ka sa ibang puno, pakyatin kita sa langit. Okay, talas. Ubusin mo dyan. Tanggalin mo na lahat. Bata pa ito namatay. Bata pa ito. Oh, babae ito. Kaso sino ko ng tao? Bata pa. Naninitig ko yung sense niya, bata pa. Bilis! Bata pa to. Ito to, bata ka pa ba? May edad ka na? Oy, ligaw na kaluluwa. Bata ka pa ba o may edad ka na? Sa panahon mo namatay ka, anong kinamatayan mo kung naalala mo? Naalala mo yung kinamatayan mo? Hindi. Naalala mo? Hindi. Tinatanong kita kung naalala mo. Wala ano. Hindi ko na siya masakit. Wala rin siya sakit. Nasasaktan ko lang siya pagka yung sakit niya tinatanong. Yung mga nasa loob ka. Alis niya yung pangkain pinalis. Hindi na yung mabalik. Ano nasabi niya? Inaalis sa bahay yun. Hoy, maligno. Ayaw mo kong kausapin ha. Alam mo, makakalaya ka dyan ha. Mamaya ka sa akin. Di pa tayo tapos. Dalawa kayo dyan. Hoy, makinig ka sa akin babae. Huling tanong sa pagkakataon nito. Bata ka pa ba matanda na? Yung namatay ka, bata ka pa ba matanda ka na namatay? Sumagot ka kung bata ka pa matanda ka namatay. Hindi mo alam. Bata pa ilang taon? Ilan ang taon mo? 14, 15, 18, 20. Wala ka pa sa edad na 25 eh. Bata pa tayo, namatay. Ilan taon ka na? 15! Bata pa tayo. Tagal na ito. 15 pa lang siya. Bata pa to, nadidetect ng sense ko, bata pa siya. Ano ka ba? Nagkasakit o nirep ka? Yung panahon nyo? Nirep ka ba o pinatay ka? Ano nag-rep sa'yo? Mga... Huwag mo na sabihin. Mga Kastila lang yan. Matagal na to. Matagal na siya. Sige, palalayain kita. Tumabi-tabi ka gawin sa kanan. Tatargeting ko yung pangit niya na sa daw mo. Sige. Humintuming kami mo. Ikaw masamang elemento. Ayaw mo ko sa akin. Alam mo, nasunod ka ng katawan niya. Naintindihan mo? Palalayain ko to at lulusawin muna kita dyan. Ayaw mo ko sa... Tumabi ka sa kanan para hindi ka masaktan. Hindi aalis ang masamang elemento niya. Papatayin ko muna siya. Bago ka. Iisingin ko muna yung spirito niya. Seryohan mo na magliti ko para hindi makatakas yung kaluluwa.
para makabalik siya sa langit. Palabasin mo na ito masamang espiritu nito sa loob ng katawan niya. Ilabas, magnetic yung masamang espiritu. Sa pangalan ni Jesucristo, lumayas ka sa loob ng katawan ng tao ito. Amen! Kumanda ka magnetiko, tawagin siya. Sa pangalan ni Jesucristo, tinatawag ko yung ligaw na kaluluwa. Amen! Makinig ka sa akin. Iangat mo yung mga kamay mo. Aakyat ka na sa langit, naiintindihan mo na. 15 taong gulang. Huwag ka na papasok sa buhay ng tao, ha? Naiintindihan mo na. Iangat mo yung kamay mo. Pag sinabi kung lumayas ka, naiintindihan mo. Bigyan siya ng liwanag, kaya sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, sumalangit luwag iyong kaluluwa at gabing kalawa ng aking Ama na sa Jesucristo. Binabasbasan kita sa pangalan ni Jesucristo. Siya'y nawa. Amen! Gising. In Jesus' name. Hilat mo mata mo. Pakiyas ito po. Tulungan ang sarili. Inumin ng tubig. Tulungan siya. Mahina yan. Kailan niya makainom ng tubig. Paggitin mo, in Jesus' name. In Jesus' name. Dilat mo yung mata mo. Para makainom ka ng tubig. Idilat mo yung mata mo. Tama na. O, antay mo muna makaya pasok yung tubig sa loob ng katawan mo. 3 beses mo, banggitin sa Jesucristo in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen! Amen. Okay, relax ng hangin. Inaniba ka ng masamang espiritu at isang ligaw na kaluluwa. May nakita kaliwanag ba dilim? Maliwanag. Gano'ng kaliwanag? Naghahaling dilim at liwanag. Sabi ng boyfriend mo, akin ka lang. Kaso hindi ka nasama. Bilang ka mata, antay mo muna, relax mo. Tanda lang, ngayon hawakan mo yung leg mo. Kung may meron pang masakit. Meron pa? Ano? Hawakan mo igi. Dalawa yung nasa loob mo. Isang ligaw na kaluluwa, 15 years old, at isang body spirit. Ayaw niya magsalita yung body spirit, yung elemento, ay yung patay kasi natatakot siya doon sa pangit ng sunod na katawan mo. Ano paramdam mo? Masakit ba? Konti na lang. Hindi na katulad kanina. Lumiit na yung leg mo eh. Para kanina kala ko meron pa sakit na ano ba tawag nito? Waiter. Oh, okay na. Ayusin ko na. Naghahalo yung liwanag at dilim. Okay na. Pahinga ka ng konti. So, tapos na tayo. Hindi pa tayo tapos. Ibig sabihin, ibabalance ko tayong hangin mo. Mamaya ka na mo. Pahinga ka muna ng konti. Okay na, pakiramdam mo. Tinatanong kita. Ano pakiramdam mo? Nagbago mukha mo. Mukhang 26 ka na lang. Kanina mukhang 35 ka. 15 plus 26, 30. 31. Natatakot na yung susunod. Baka sabi niya siya na may sapi. Ano pakiramdam? Nangangawatog pa rin. Oo, okay lang yan kasi hinintay pa ng tanong ko, anong pakiramdam mo sa leg mo? Nabawasan? Medyo masakit pa. Konti na lang. Madali na lang yan. Pero nawala ni katulad kanina. Oh, anong pinagkaiba kanina? Ano siya, parang gumugugol na ngayon naman na nakonsin na lang. Wala na. Oh, shoutout mo na yung ano. Paano natin i-balance? Shout out sa mama ko dyan, sa kapatid ko. Magaling na. Taga saan? Kalookan ko, bagong silang. Oh, ano sabi mo kanina hindi mo mahal mo asawa mo? Hindi ko na maalala. Wala siyang alaala kahit isa. Oh, wala yung alaala. Hindi, joke lang yun. Wala ako sinabi gano'n. Wala, thank you. Ayusin ko lang yan. Ibabalance ko lang maigi. Salamat.